Hi guys! Welcome to my vlog! This is Juan TV. I'm Miss Juan, your kakulitan. So, nandito po tayo ngayon sa LTO. Kukuha tayo ng ating license. Non-prof po ang kukunin natin. So, inaantay ko na lang na tawagin yung pangalan ko tapos pupunta na doon sa examination room. So, malalaman naman na i-update ko lang kayo guys. By the way guys, meron nga pala kami usapan ni Mahal na kapag na-perfect ko daw ang exam, siya daw bahala sa lahat ng mga gawain sa boarding house katulad ng magluto, magsaing, tapos maghugas ng pinggan, gano'n. Pero kapag hindi ko naman na-perfect yung exam, is ililibre ko na lang siya ng halo-halo. Yun lang. Ito na guys, mag-i-exam na ako guys. Update ko na lang kayo after. 2,000 years later. So, ayun na nga guys. Tapos na tayo sa ating exam. So, ayun guys. Update ko na lang kayo. Excited na ako sa result. Guys, magbanggit na. Star lang kon, boy. So, ayun na nga guys, nalaman na natin ang result. Perfect tayo guys sa exam. So, ipapakita ko. Yun. O, diba? By the way, hanggang ano lang naman siya, up to 40 items lang naman yan siya. So, this time, magte-test drive na tayo. Yun na, kinakabahan yun. So, ayun na guys. Tapos ko na guys yung test drive. Tapos inaantay ko na lang yung ID ko. So, Mahal, ano masasabi mo ngayon na hindi tayo makakahalo-halo ngayon? Talo. So, ayun. Anong gagawin mo? Dahil na-perfect ko? Hugas lang naman ang plato. Ano ba? Tagasain. Ayun guys, di ba? Okay na okay. So, ayun guys. Mamaya papakita. 2,000 years later. Kuha ko na guys. Ayun eh. Ako siya ilalagay. Ayan dito. Ayun siya guys. Yay! Hindi na ako hulihin ni traffic enforcer. Wait, bago natin tapusin ang video na ito, shoutout nga pala kay Kuya Jason Palermo. Okay na kami guys. Bye-bye!